ng mga nagbabagang balita. Itinuturong person of interest sa pagpaslang sa doktor ng Bicol Medical Center, nasa kustodiyanan ng NBI. 3.4 milyon na halaga ng shabu nakuha sa criminology student umano sa Naga City. At medical mission ng provincial government ng Camarines Sur, sinamantala ng mga residente ng Santa Cruz, Kipayo. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Hawak na ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation Naga City ang itinuturong person of interest at boyfriend ng pinaslang na doktor ng Bicol Medical Center na si Jim Romualdez. Matatandaan ang boyfriend ng biktima ang huling nakasama nito base na rin sa mga kuha ng CCTV bago madiskubre ang wala ng buhay na katawan ng doktora sa loob ng sasakyan nito at may tama ng bala sa ulo. Matatandaan din na umabot na sa 1.2 million pesos ang reward money sa sino mang makakapagbigay ng impormasyon na makakatulong sa pagresolba sa murder case. Ayon naman sa binuong Special Investigation Task Group na tumututok sa kaso, murder ang posibleng ihahay na kaso oras na mapagtagpi-tagpi na ang mga ebidensya na magtuturo sa suspect na nasa likod sa pagpatay kay Dr. Romualdez. COMELEC, PNP, law enforcement agencies at religious groups pumirma sa isang solidarity pact para sa mapayapang halalan ngayong Mayo. Narito ang ulat. Pinangunahan ni na Police Colonel Erwin Rebellion, Hepe ng Naga City Police Office at Attorney Mike Ohulia Jr., Election Officer ng lungsod, ang Solidarity Pact signing para sa tapat at mapayapang eleksyon ngayong Mayo. Lumagda rin sa Solidarity Pledge ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, law enforcement agency at religious sector. Layunin ng kasunduang ito na palakasin ang pagkakaisa ng mga ahensya ng gobyerno, law enforcement agencies at mga organisasyon ng mamamayan upang maiwasan ang katiwalian at anumang karahasan sa darating na halalan. Sa commitment ng COMELEC pala, magkaroon pa tayo ng peaceful, credible, honest election. Then, siyempre po ang commitment ng COMELEC, kapag yung mga botante po natin maka-vote po freely. Yan po. Ibig sabihin, maibobote pa nila ang kanilang mapupusuan ng mga kandidato. Ayon sa Naga City Police Office, nananatiling nasa green zone o tahimik ang Naga City ngayong kaparating na halalan. Sa kabila nito, sinisiguro ng mga otoridad na gagawin nila ang lahat para maging mapayapa ang darating na halalan. Signifies the Naga City Police Office commitment and full support to the COMELEC to ensure a peaceful and orderly election, free from threats, where voters can freely choose their preferred candidates. The Naga City Police Office, together with all various agencies present, pledge to deploy our personnel and resources to guarantee the smooth conduct of the elections. As the representative of the Philippine Army, in particular the AFP as a whole, we commit ourselves sa safety and security ng electoral process natin in Naga City. We pledge our commitment not only in writing, but we assure you that we pledge our commitment in action. Chris Novello, CESN. 3.4 million pesos na halaga ng shabu ang nasabat ng mga otoridad sa isang criminology student umano sa Naga City. Habang dalawa pang estudyante sa lungsod, magkahiwalay na nakuha na ng hinihinalang marijuana. Ang buong detalye sa report ni John Amador. Hindi na nakapalagpa ang dalawang lalaki sa pagtutulak umano ng hinihinalang shabu matapos arestuhin kanina ng pinagsamang puwersa ng PDEA National Enforcement Team, katuwang ang provincial office nito sa Camarines Sur at Naga City Police Office. Nakuha sa mga ito ang nasa kalahating kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 3.4 million pesos.
Isa sa mga suspect ay criminology student umano. Ayon sa mga otoridad, nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga suspect. Samantala sa Naga City pa rin, dalawang magkasunod na insidente ng pagkahuli sa dalawang estudyante ng isang paaralan na may dalang marijuana. Kahapon February 18, arestado ang 20 anyos na estudyante matapos mahulihan ng hinihinalang marijuana. Minakuhanan ng subuot, illegal substance sa loob mismo kang eskwelahan, partikular sa likod kang kantin. Base sir sa istorya kang gwardiya, minahiling siyang duwang estudyante na ang sabi is may pinasa daang item duman sa aki. Ngunyan, pag-verify po kayo itong gwardiya kasi nagduda siya kung ano to. So, voluntaryo mo pong pigpahiling kayo itong estudyante sa iyang nakakaputan na item. Ayon pa kay Captain Guban, may direktiba ang City Director ng PNP sa lungsod na maging intensive na makipag-ugnayan sa mga paaralan sa crime prevention. Pakiusap din nila na i-restore ang moral values ng mga kabataan ng kanila mismong pamilya at wag lang sa paaralan. Ikinalulungkot naman ng DepEd Naga ang magkasunod na insidente ito. Namamundo kami dahil sa laog ang eskwelahan baga ito pero nag-ulay na kami and hinahalat ko sa report. Ang namamundoan ko lang as my opinion is that sa inbaga ining mga aki na ini naghahali pag-abot sa mga arugkayan and paano tada isinda napupundo or nagkakaigwan ng tamang direksyon. Jan Amador, CSN. Dalawang bahay sa San Fernando, Camarines Sur natupok ng apoy. Pinagmulan ng sunog patuloy na inaalam ng Bureau of Fire Protection. Narito ang report ni Jan Amador. Naglalagablab na apoy ang gumising sa isang compound sa Zone 4, Barangay Pipian, San Fernando, Camarines Sur, pasado alas 11 kagabi. Dalawang residential house sa compound ang natupok ng apoy. Merong tumawag sa amin na si Miss Alexa Minerva Patriana, taga Zone 4 din sa Barangay Pipian po, 11:08 ng gabi, na involving po ay dalawang residential house na nasusunog na pagmamay-ari po ni Ma'am Angelita Metilio at ni Angelo Metilio. Kahit nagbayanihan at sinubukang apulahin ng mga residente ang apoy, mabilis na kumalat at lumaki ang apoy sa bahay na gawa sa light materials. Pagbukas na, andito yung nasunog na yan. Sabi ko, my God, tumakbo na kami dyan, tapos doon ako dumaan sa bakod ni. Pagkatapos, sabi ko, tumakbo na ko doon pa itaas, dala ko yung anak yung apo ko. Pagdating po doon sa fire scene is fully engulfed na po yung dalawang bahay. Kasi made up of semi-concrete yung isang bahay at yung isa naman fully light materials lang. Kaya madaling natupok mo. So umabot naman sa first alarm sunog at na-contain naman kagad. Humihingi ng tulong ang mga nasunugan dahil walang natira sa kanilang bahay na tinupok ng apoy. Aabot naman sa 60,000 pesos ang iniwang danyo sa insidente. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng BFP sa kung ano ang pinagmulan ng sunog. Jan Amador, CSN. Nagsimula na ngayong araw ang Department of Agriculture o DA sa pagpapalabas ng mga stocks ng bigas mula sa National Food Authority o NFA sa mga lokal na pamahalaan. Ito ay ilang linggo matapos ideklara ng ahensya ang emergency sa seguridad ng pagkain. Kabilang sa mga LGU na unang nakatanggap ng stocks ng bigas mula sa NFA ay ang San Juan, Valenzuela, Navotas at Camarines Sur. Personal na nagtungo sa NFA warehouse si Congressman El Rey Villafuerte sa ceremonial distribution kanina. Ayon sa NFA, may 38,600 bags ng bigas ang inilaan sa Bicol Region. Layunin nito na ma-stabilize ang presyo ng bigas sa mga merkado. Bypass road sa bayan ng Bao, Camarines Sur na makakatulong sa traffic decongestion sa bayan malapit nang matapos. Alamin sa report na ito. Malapit nang matapos ang ginagawang diversion road o bypass road na ito sa bayan ng Bao, Camarines Sur. Sa monitoring ng DPWH, nagpapatuloy ang concreting ng higit sa 1 kilometrong kalsada na nagdudugtong sa mga barangay ng La Medalla at San Vicente sa bayan. Sinimulan ang proyekto sa ilalim ng termino ni Congressman Migs Villafuerte, ang ika-5 distrito ng Camarines Sur. Ayon sa pamunuan ng DPWH 5th District Engineering Office, nasa 90% ng tapos ang La Medalla San Vicente Bypass Road dito sa bayan ng Bao, Camarines Sur at inaasahang
ngayong darating na summer ay bubuksan na ito sa mga motorista. Malaki raw ang maitutulong nito sa pagdecongest ng trapiko sa kasentrohan ng Baaw. Makaiwas na tayo dyan sa sentro kasi congested na yung traffic. Itong bypass road dito sa La Medalla going to San Vicente, makakatulong ito sa less travel time and makaiwas sa traffic. Maliban sa bawas travel type at alternate route ng mga motorista, makakatulong din naman ito sa mga magsasakang residente sa lugar. Of course, sigwata dyan, yan yung mga farm natin dyan sa Parque Salvacion. Madali nilang may deliver yung mga produkto nila. Maliban sa La Medalla San Vicente Bypass Road, nagpapatuloy din ang patrabaho sa isa pang diversion road, ang 2-lane San Francisco Baaw to Santa Elena Bula Bypass Road. Sakaling matapos na ang proyekto ay magkakaroon na ng alternate route ang mga motoristang papasok at palabas ng Camarines Sur. Mala Boulevard ang bypass road na ito kung saan lumiliwanag tuwing gabi dahil sa street lights. Chris Novello, CSN. Ilang magsasaka sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur, hinaing ang problema sa patubig. Ang tugon dyan ng NIA Camarines Sur sa report na ito. Mag-iisang taon na nang ipagawa ng National Irrigation Administration o NIA ang irrigation canal na may habang 700 meters. Layunin sana nitong ayusin ang drainage system sa nasabing lugar kasama ng pag-ayos ng turnout na nagsisilbing pintuan upang hindi pumasok ang tubig alat na galing sa ilog na dumudugtong patungo sa dagat. Ngunit taliwas sa inaasahan ng mga magsasaka, mas lalo itong nagdulot ng pasakit sa kanila dahil wala nang madaluyan ng tubig palabas ang tubig ulan na nagiging rason ng pagkabulok ng kanilang mga binhi. Ayon kay Alvin Elopre, magsasaka sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur, simula pa noong nagdaang cropping season ay lugi ang mga magsasaka dahil sa kaunting ulan lang, baha na agad ang kanilang palayan. Ang samuyang nahiling na problema ni Dio, dahil nahunggad na ng kali, masalang ka ang levelasyon kang flooring kang ginibong concrete kanal kaysa level kang halangkaw ang levelasyon kang flooring, kaya imbis na paluwas ang tubig, nagiging palaog. Mayo kaming paluwasan ng tubig dahil palaog na permi ang tubig sa muya. Ayon naman sa NIA Camarines Sur, agad nila itong susolusyonan sa pamamagitan ng validasyon, gayon din ang pakikipag-ugnayan sa mga irrigator at farmer sa lalong madaling panahon upang masolusyonan ang problema. Bukas din ang kanilang opisina sa sino bang may concern at pwede rin bisitahin ng kanilang official Facebook page ng NIA Camsur. Primerong solusyon, Mikael, is syempre i-validate mo yan. And kung may mga findings kita na syempre nag-ongoing pa man sa project, pwede tayong mai-consider. Pero kung may mahiling man kitang mareba, disiltingon ta lang ang area. Pero syempre mag-found out yan sa validation. Chris Novello, CSN. Lokal na pamahalaan ng probinsya ng Camarines Sur tiniyak na tuloy-tuloy ang pamamahagi ng malinis na tubig sa komunidad. Water rationing team ng probinsya tuloy-tuloy sa pag-iikot. Narito ang report. Malinis na inuming tubig ang matagal ng problema sa mga bayan ng Milaor at San Fernando, Camarines Sur. Ang ilan sa mga residente ay napapagastos pa para sa maiinom na malinis na tubig. Nag-aabang kami, kuya, kasi minsan wala pong tubig dito sa barangay namin. Tapos araw-araw pinapaligo namin. Wala po kasi kami minsan panligo na malinis na tubig. Pag-iinuman kaya dako lang tabang po yan na isa kapitol na tubig. Natigda to sa muya sa aral daw. Ngunit dahil sa walang tigil na pag-iikot at water rationing ng water lorries ng provincial government ng Camarines Sur ay naiibsan ang kanilang problema sa malinis na tubig. Para sa residente ng Barangay del Pilar ng bayan ng San Fernando na si Joy Buello, malaki ang naitutulong at nailalaan na nila sa iba pang importanteng gastusin ang ipambibili ng malinis na tubig. Labis ang pasasalamat nito sa malinis at libreng potable water mula sa Camsur Provincial Government. Sana po tuloy-tuloy para man po makatabang man. Para less na sa pagbabakal ng tubig. Sinisiguro ng Camsur LGU sa ilalim ng pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte na tuloy-tuloy ang ginagawang water rationing upang makapaghatid ng ligtas at malinis na tubig sa mga komunidad. Salamat po kay Governor Villafuerte, nakakuha po kaming tubig sa Indana. Tigdataon Indana libre. Chris Novello, CSN.
Mga residente ng Santa Cruz, Kipayo sa Calabanga, Camarines Sur, tinungo ng medical team ng Cafuerte. Alamin sa report na ito. Sinamantala ng mga taga-barangay Santa Cruz, Kipayo ang libreng check-up at gamot na hatid ng Cafuerte Medical Mission sa Calabanga, Camarines Sur. Karamihan sa nabenepisyohan nito ang mga pasyenteng may maintenance at iba pang karamdaman. Isa sa mga nag-avail ng programa si Feliciano Presbitero na nakakaranas ng hypertension at madalas na pananakit ng tuhod dahil sa kanyang rayuma. Nagpasalamat ako kay Bella Fuerte. Ito na. Wanan sa kuyang bulong na itatawas sa ko. Papat ng aldaw, nagpupurang kulog ang tuhod ko. Pagpuon ka pagingalo ko sa uma. Ang kagayunan nga ni, kasi pipera lang si barangay na nagtaon kan si listahan kan si mga may mga maintenance medicine. Ang ginibok ang province, si Dana mismo si nag-database. Sabihin, pinagbisita po si 48 barangays in 2 days period. Labis naman ang pagpapasalamat ni Cap Joey Tarobago, ang barangay captain ng Santa Cruz, Kipayo, Calabanga, Camarines Sur. Salamat na maray kay Governor Luigi, pati kay ex-mayor Silvero. Kumbaga siya po ang nagtataon ng guide para permi kaming mabisita digdi. Siguro po kung sakaling may masunod pa, siguro sana po itong may laboratory. Iyo po ang request kan mga residente kan Santa Cruz, Kipayo. Kaugnay nito, tuloy-tuloy ang pag-iikot ng medical mission team ng probinsya para makapaghatid ng dekalidad at libreng medical services sa komunidad. Chris Novello, CSN. At yan ang mga mahihinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalo sa pagtitiwala.